What is going on, guys? Westv Roller here, and welcome to another episode of Westv. So for today's episode, guys, gagawa naman ako ng pabango inspired by Burberry Weekend for Women kasi may nag-order sa akin yung friend ko. Gustong-gusto niya yung amoy ng Burberry Weekend. Gagawan ko siya ng version namin ng Burberry Weekend for Women. Kung hindi kayo familiar sa amoy ng Burberry Weekend, medyo powdery siya, citrusy, woody, tsaka musky yung amoy niya. Very fresh, very relaxing yung amoy niya. Ang mga notes na ginamit sa pabangong to ay ito, yung top notes niya ay tangerine, sap, reseda plant. Ang heart notes naman nito ay wild rose, red cyclamen, peach blossom, blue hyacinth, iris, and nectar. At yung base notes naman na ginamit ay cedarwood, sandalwood, and musk. So ayun, medyo may pagka-musky, fresh lang, powdery, may pagka-citrusy din dahil sa tangerine, and may pagka-woody dahil sa sandalwood. Ayan. Ang gagawin ko ay 15% oil concentration lang because yun lang naman talaga yung formulation for EDP or Eau De Parfum. Marami kasi guys nalilito, no? Kasi pag narinig nila na 15% oil concentration, parang sinasabi nila, ay, bakit 15% oil concentration lang? Bakit sa iba 25% oil concentration, oil-based daw, and kung ano-ano pa. Lagi namin ine-explain na yung Eau De Parfum, 15 to 20% oil concentration lang siya, depende sa oil na ginamit or fragrance oil na ginamit. And yung mga oil-based perfume, wala siyang mga alcohol content, wala siyang water. Ang mga oil-based, hindi natin siya pwedeng matawag na Eau De Parfum or Eau De Cologne or Eau De Toilette kasi from the word itself, yung eau, which means is water sa French. So yung mga oil-based perfume, kung may alcohol content yan, may water content yan, hindi siya oil-based perfume, di ba? Yung mga kiniklaim nila na oil-based perfume, 25% oil concentration, hindi ko alam kung saan nila napulot yung idea na yun or yung formulation na yun, but yun nga, hindi siya oil-based perfume, okay? Kasi meron siyang water or meron siyang alcohol content. And also guys, may mga nagtatanong din kung pwede daw ba wag na lang lagyan ng distilled water. Parang alcohol na lang daw, fragrance oil and other raw materials. For me guys, importante din yung distilled water kasi binabalance niya yung perfume natin. Kasi lalagay ko na lang sa screen kung bakit siya importante, pero hindi lang siya basta-basta fillers or pampadagdag or pamparami sa pabango. Meron ding importance yung water sa perfume kasi nga syempre merong alcohol, so ang tendency nakaka-dry siya ng skin. Yung water makakatulong yun para ma-rehydrate yung ating skin. So ngayon gagawa tayo ng 15% oil concentration ng Burberry Weekend for Women inspired perfume. Gamit lang ang dalawang ingredients. Of course, ang unscented PREMIX. Ayan. So maraming nagtatanong kung ano ba tong unscented PREMIX. Unscented PREMIX is a combination of perfume grade alcohol, dipropylene glycol, fixative, and distilled water. So andito na lahat yung mga raw materials na kakailanganin natin except for the fragrance oil. 4-in-1 na siya. Meron na siyang distilled water, fixative, DPG, and perfume grade alcohol. So, mas pinadali na siya. And guys, applicable na to sa lahat ng formulation na gagawin nyo. Eau De Cologne, body mist, Eau De Toilette, Eau De Parfum, or extrait de parfum. And yan, galing siya sa Percent Manila. So, kung gusto nyo bumili ng mga raw materials for perfume making, sa Percent Manila tayo bumili. Yan. Isa po ako sa mga owners. And of course, itong 30 ml bottle ng fragrance oil inspired by Burberry Weekend. Yan, paka-vlogger tayo. And of course, meron tayong ayan, measuring cup. Kung napapansin nyo, medyo namumuti siya dahil siya sa alcohol. Yan, kasi ito acrylic lang siya. So ayan yung reaction ng acrylic sa alcohol. But don't worry guys, hindi naman siya makaka-apekto sa gagawin nating perfume. And after pala nito, gagawa rin tayo ng cologne para naman sa ating mga kids at pwede rin naman sa atin, no, sa mga adults kagaya natin. So ayan, unahin muna natin itong Burberry Weekend.
Dahil itong friend ko, umorder siya sa akin and gusto niya makuha by November or second week ng November. Pero ngayon pa lang, gagawin na natin kasi gusto niya ma-age ng husto yung perfume na gagawin natin para daw mas mabango, di ba? So ayan, syempre meron tayong amber bottle na 500 ml. But ang gagawin lang natin ay 200 ml ng Eau De Parfum. Hindi na ako gagamit ng beaker, hindi na ako gagamit ng graduated cylinder, at hindi na rin ako gagamit ng Erlenmeyer flask, okay? So, eto na, rekta na natin ditong titimplahin. Kasi sukat naman na to, 30 ml na yung content nito. Ang susukatin na lang natin is yung unscented premix. So, ayan. 30 ml ng fragrance oil inspired by Burberry Weekend. So again guys, this formulation is only 15% oil concentration, Eau De Parfum. Okay? So nandito na yung ating oil. Set aside natin siya. And then kakailanganan naman natin ng 170 ml ng unscented premix. Kasi 170 ml plus 30 ml is equivalent to 200 ml. So 200 ml lang siya. So paano nyo masasabing 15% oil concentration siya? So kung 200 ml yung titimplahin yung pabango, 200 times 15%, that's equivalent to 30 ml yung ating fragrance oil. So 170. So ayan, kita nyo, almost 100, almost nasa 200 na siya, pero 170 lang siya. Medyo magalaw lang pero yeah, 170 ml. So i-add na natin yung unscented premix dito sa fragrance oil na nasa amber bottle. So again, bakit tayo gumagamit ng amber bottles? Kasi napoprotektahan niya yung mixture from direct light. Diba? Kasi sensitive yung mga fragrance oil sa light. Okay? So yeah. As simple as that, guys. Diba? Sa bahay nyo, pwede ka nang gumawa ng sarili mong pabango nang walang kahirap-hirap. All you need to do is buy raw materials and watch this tutorial video, diba? So yan, and okay na to. Ang aging process, again, initial aging process is 24 hours sa refrigerator or kahit sa cold and dark place. But ang recommended aging period niya ay up to 7 days. Okay? Kailangan nasa tamang container yung mixture nyo, like yung amber bottle niya. So kung gagamit naman kayo ng ibang glass bottles, yung mga clear glass bottles, takpan nyo na lang siya ng telang itim and then itago nyo siya sa dark place, okay? Basta hindi direct sa light. Tapos pwede rin kayong gumamit ng mga empty wine bottles tsaka liquor bottles. So yan, pwede siyang pagtimplahan ng perfume. Basta syempre, kailangan yung linisin mabuti ng distilled water and banlawan nyo ng perfume grade alcohol. So, yun. So, eto. Tapos na tayo dito. So, iset aside na natin siya at lalagyan natin siya sa refrigerator later. So, ngayon naman, gagawa naman tayo ng cologne. Sabi ko nga, diba? So, dito natin siya titimplahin sa pet bottle na to. And pwede na rin natin siya dito i-store. But since hindi to shaded or hindi siya amber bottle, tatakpan natin to ng dark cloth kapag i-age na natin siya. So, ang scent naman na napili ko for cologne ay itong Baby 2 inspired. Ayan, Baby 2 by 2. Hindi ko alam kung paano i-pronounce it. Tous, 2, basta yun na yun. And then, of course, kailangan din natin ng unscented premix. Dahil cologne lang siya, 2 to 4% lang yung oil concentration niya. By the way guys, yung Baby 2 naman ay unisex. So pwede siya sa ating mga kids, girls or boys. And pwede rin sa ating mga adults. Very fresh lang yung scent niya. Very mild kasi nga cologne lang siya. So
Yan, good for everyone yung baby. So gagawa tayo ng cologne na 4% oil concentration na 500 ml. So 500 times 4% is 20. So ibig sabihin 20 ml yung gagamitin nating fragrance oil. Ito naman guys, yung baby Tous naman, medyo floral fruit ito. No? Ang top notes na ginamit scent na to ay mandarin, orange, neroli, and bergamot. Ang middle note naman or yung heart notes ay orange blossom, apple, pear, and rose. So ang base notes naman niya ay musk, petit grain, and cedar. So ayan, may pagka-floral fruity naman to guys. So ilagay na natin yung 20 ml. So kailangan may matirang 10 ml kasi ayan. Pansin nyo, hindi ako gumamit ng graduated cylinder para sukatin kasi medyo sukat ko na siya. Ayan, ang natira ay kasi nga 30 ml yung lamang ng bote na to, di ba? So ayan, may natirang kaunti, so 10 ml. Medyo tinansya ko lang siya. But yeah. So ayan, medyo madilaw yung oil niya, parang mantika. So ayan, yung top notes, ito yung nagko-contain ng mga light, fresh, uplifting aromas. So ayan, at mas mabilis mag-evaporate yung mga top notes kasi mas light lang siya. Heart notes naman or yung middle notes, ito naman yung body ng perfume. Naglalast yung amoy ng mga middle notes ng 10 to 30 minutes but sometimes umaabot siya ng 60 minutes. Ang base notes naman guys, pumapalo siya or sumisipa yung amoy niya after 30 minutes. So, nagtutulong sila ng middle notes para lumabas yung mas mabangong amoy ng pabango. And yung base notes, mas matagal siya or siya yung mas huling-huli mong maaamoy kasi naglalast siya ng up to 6 hours dahil ito yung mas na-absorb ng ating skin. So, yun ang base notes. So yan, dahil ito 20 ml lang yung oil natin and we are making 500 ml ng Eau De Cologne. So kailangan natin ng 480 ml ng unscented premix. So ayun lang yung kagandahan sa unscented premix kasi hindi mo na kailangan sukatin yung DPG, yung water, yung alcohol, and yung everything. So yeah, 480. Kailangan nandun siya sa middle ng 450 and 500. I think okay na to. Ayan. Nasa middle siya ng 500 at ng 450 ml. So, ilagyan natin. And of course guys, yung kahalagahan din ng unscented premix or yung kagandahan din sa unscented premix, iwas siya sa pagiging cloudy ng mixture nyo. Kasi sometimes kapag nasobrahan yung inyong water or distilled water, nagiging cloudy, di ba? Nagiging cloudy yung mixture. So itong 500 ml mixture na to ng Eau De Cologne, makakagawa tayo nito ng 5 bottles ng 100 ml. So ayan, meron ako mga PET bottles dito na good for cologne. Ang mga PET bottles guys, good lang siya for cologne kasi mas maraming alcohol content to. Unlike sa mga Eau De Parfum, Eau De Toilette, mas mataas yung oil concentration nila. So ayan, dapat sa glass bottles sila. But yung mga colognes, mga ganitong PET bottles lang, diba? Pero hindi naman siya yung talagang plastic na cheap. Medyo magandang klase ng plastic yung ginagamit sa mga ganitong klase ng bottles. And then, so ayan, ibabalot na natin to sa dark cloth and then i-age na natin siya. And after ng aging process, pwede na natin siyang isalin sa mga PET bottles kagaya ito. And that's it guys, thank you so much for watching this video. Kung na-enjoy nyo at kung nakatulong sa inyo ang video tutorial na to, please click the like button, subscribe to my channel right now, and don't forget to click that notification bell para maging updated kayo every time na nag-upload ako ng mga bagong video tutorials like this. Again, my name is Westv and I'll see you again next time only here on Westv. Bye-bye!